4. Ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-apelar ang National Vaccination Operation Center o NVOC sa mga lokal na gobyerno na itudok na ang natatadang 6,000 na AstraZeneca dose bago ini mag-expire sa katapusan kan Hulyo. Sigun sa NVOC, Head Asin Health Undersecretary Mirna Cabutahe, na ana 6,000 na natadang bakuna parte pa kan 2 milyon na AstraZeneca vaccine na donasyon kan COVAX facility kan Mayo. Sinabi nang pwede nang gamiton ang natadang AstraZeneca vaccine bilang first dose asin kuhaan na sanaan second dose sa mga maabot pang supply ni na bakuna sa nasyon. Sinabi pa na ang buhay kan AstraZeneca dose minadorarasanin saro sa god 2 bulan. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte, smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Solid Pack. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Salamat. Diyos marhay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Welcome once again sa satuyang magayon na programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombasi, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Marhay, magayon sa satuyang pag-urulayan ang anumang ikagagayon at anumang ikakarahay sa satuyang buhay. Kaya welcome once again at sana yang kamo sa maray na kamugtakan mga tugang. Yan aldaw ning Martes, ka-13 kambulan ning Hulyo 2021. Okay? At mga tugang, kadako na naman kitang maukudan sa aldaw na inita ang sa tuwing pag-uurulayan. Ano gani? Ba ang ating pagtanggap sa mga puna? Do we take it as against us or for us? Bawa, sinabi sa imo, isang bagay, okay? Inanaway, parang pinuna ka. Hindi naman criticize. Mayroong lang mga sinasabi natin mga remarks. Ano ang pagtanggap mo? Ang pagtanggap mo ba ay, nako, nasaktan ako or, ikakabuti ko naman ito? Yan. Iyan sa tuyang pagurulayan nyo yan, Alda, mga tugang. Ano? Kasi hindi lahat na puna ay pangungutya. No? Hindi lahat na mga sinasabi na criticism or bad criticism. No? Hindi po naman ganon. Kaya po titingnan natin, ito ba ay ikalalago ko? Ikabubuti ko bilang tao o hindi? Yan, depende po mga tugang sa satuyang pag-iisip iyan. Kasi kung may mga taong nag-iisip na pag pinagsabihan, anak ko, ano? Pangit ako? Ano? Marutak? Oh! Baku, man! Ano ba ang satuyang reaksyon sa mga puna? No? Do we take it against us or for us? Okay, yan po mga tugang sa tuyang pagurulayan dyan bago kita magpadagos ka sa tuyang programa na namang ikakarahay. Sa tuya munang agadon sa Diyos na tabangan kita sa tuyang mga sasabihon, sa tuyang mga ideya, na sa tuya kita ay makataon ng karahayan. Nagamitong kita ng Diyos na kasangkapan
sa ikabubuti. Okay? Kaya ngunyan kita mga tugang. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino ang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Pagkus kami iyong dinggin at kawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiabot po ninyo, pakisabi po ninyo ni Kristo na yung anak, aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po, pagpalain niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa, namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at lahat ng mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB na iligtas niya po kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa sakit ng COVID-19. Tulungan niya po kami, kasangkapanan niya po kami upang ang mabuting balita ay maihayag sa radyo at lalong-lalo na maikalat ito sa pamagitan ng aming pagpapahayag. Tulungan niya po kami, kasangkapanan niya po kami at anumang aming gagawin, anumang aming sasabihin ay sa ikapagpupuri at sa pakipakinabang ng lahat ng mga tagapakinig. Ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo naming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon. Magayunon mga tugang ang satuyang pag-uurulayan. Minsan madadawog mo sa mga magurang, Father, ginawa ko na po ang lahat para sa aking anak. Ginawa ko na po lahat ang para sa aking asawa. Pero wala pa rin. Ano ba, Father, ang aking pagkukulang? Yan. So, this is an immediate question parents ask when their children go wayward. Okay? What more can I do? Yan. Ano pa, Father, ang aking magagawa? Kadalasan, gabos ng mga parents, they blame themselves. Sinisisi nila ang sarili nila. Sinasabi, where did I go wrong? Yan. Saan ba ako, Father, nagkamali? Okay? Nagkamali ba ako? Siguro hindi ka naman nagkamali. Na lang, siguro, hindi lang talagang tumatama sa mga anak mo ang mga sinasabi mo. Okay? So many parents blame themselves for their children's trouble if they had done enough. Okay? Oftentimes, however, it is not whether they had done enough, but whether their children can get enough. Yan ang importante. Okay? Alam mo, hindi mo naman dapat laging tingnan ang sarili mo. Tingnan mo rin ang iba. Kaya, alam mo, dito sa ating ebanghelyo kasi, makikita natin, si Jesus ay pumunta doon sa lugar na kung saan siya ay gumawa ng maraming milagro, siya ay nagturo, talagang lahat na ginawa na ni Kristo. Kalang, itong tatlong bayan nito, Corazin, Bethsaida at Capernaum, wala lang. No way, wala lang eh. Okay? So, para bang si Kristo ay nabigo. No? Para bang he was frustrated and disappointed. Okay? Pero just the same, ang ginawa ng Panginoong Jesucristo, sabi ng Panginoong Jesus, alam mo, nung nakaraang linggo, maganda yun eh. Yung missionary instruction, pag sinabi, hindi ka daw tinanggap, ipagpag mo, no? Ipagpag mo, dust it off. Alam mo, ibig sabihin na kung hindi ka tinanggap sa isang lugar, di pumunta ka sa ibang lugar.
Okay, pag hindi ka pa tinanggap sa isang lugar, di pumunta ka sa ibang lugar. Tatanggapin ka rin ng iba. Okay? So, yan importante mga tugang. So, yun nga sinasabi, no amount of wonder work can make them see God's goodness. No? Si Jesus ay talagang gumawa ng mga kababalaghan, milagro, lahat. Ibinigay na ng Panginoon. Lang, wala pa rin. Wala pa rin. Parang sinasabi mo, Father, pinagnubina ko ang asawa ko, pero hindi pa rin nagbago. Yun. Hayaan mo, magbabago din yan. Pero wag kang magsuko. Yan lang naman mahalaga dito eh. Alam mo sinasabi, they cannot get enough or they never want anything from God at all. And they don't want anything from God at all. Mahirap talaga yun eh. Minsan may mga taong arrogant eh. No? Lang, sabi nga, lahat ng mga ibutadigdi sa daga, lahat na may consequences. No? May resulta yan, may kahinatnan yan. Kaya nga, gumawa ka na lang ng mabuti. So wag tayong, sabi ko nga kasuhapon, wag kang manghinayang. Okay? Sabi ko kasuhapon, wag mong paghinayangan ang mabuti mong ginagawa. Ipatuloy lang. Yan lang naman talaga ang maganda sa buhay. Ipatuloy mo lang. Huwag kang mahihiya. Okay? O huwag kang manghihina. O huwag kang manghihinayang. Iba naman sayang. Manghihinayang. Okay? Importante yan mga kaibigan. Sige lang. Bubunga yan ng kabutihan. Kasi yan lang talaga ang dapat gawin natin eh. Sige lang. Minsan, tanim ka lang. Alam mo, yan ang naging aking prinsipyo sa buhay. Bilang isang mahilig sa ito nga, sa media. Alam mo, sa amin, bilang pare, hindi man sa pagmamalaki, may 7 radio station na ang aking naitayo. Para sa ganon, maipahayag talaga ang salita ng Diyos. Of course, sa UST, Manawag, UST Manila, Letran Calambal, Letran Intramuros, wala pa. Mayroon pala yung Letran Abukay, okay? Then Calayan Island, So, sana yung sinasabi namin, ang bawat kumbento namin ay maging hindi lang kumbento, maging isang radio station na ito po ay talagang nagpapahayag ng salita ng Diyos. Kasi kailangan, we are not going to compete any radio station. This is an alternative radio station. Kasi siyempre bilang kasangkapan sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Yan naman talaga ang ang aking prinsipyo is, sige lang Boots, bubunga din yan. Tiyaga ka lang. Pagtiyaga ka lang. Yan, sige lang. Kaya of course, I have to also ask my brothers, and ako'y nagpapasalamat dahil sa dito sa UST Legazpi, sa kumbento namin, talagang suportado po ako. Okay? Actually, araw-araw, kasama sa intention namin yan. For the media ministry of the convent. Although, sabi ko, talaga po, ay talagang suportado tayo ng mga kapatid kong mga pare. Kaya maraming salamat mga bro. Okay? Sa suporta. Importante mga tugang yan. Kaya nga, yan. Ang sinasabi, what can I do more? Ano pa ang aking magagawa? May magagawa pa rin tayo. Yan. Minsan tinatanong kasi natin, Father Boots, ano pa ang aking magagawa? Okay? Ang sasabihin ko lang, ang magagawa natin, huwag kang tumunganga. Ang problema minsan sa tao nakatunganga. Nakatunganga at ngawa na ngawa. Ang importante, may magagawa. Ano bang magagawa natin? Simulan natin. Alam mo, wala tayong magagawa pag hindi mo sinisimulan. Importante, simulan mo. Sabi nga, the journey, naramdaman ko itong Chinese proverb,
The journey of 1,000 miles begins with one step. Totoo nga naman, di ba? O kahit na sabihin natin 1,000 steps ka, if you have not begun one step, you will never have 1,000 steps. Okay? So, importante, simulan natin araw-araw. Anong gibon natin? Do something. Yan, ang importante. Kaya nga, ito, sinisikap ko rin. Araw-araw. No? Na talagang araw-araw makapagbalita. Anong balita mo, Father? Eh, ang balita ko walang iba kundi ang mabuting balita. Ang mabuting balita. Ano mabuting balita? Yan nga, may pag-asa lagi. Talagang may pag-asa lagi kaya nga nagbibigay tayo ng inspirasyon. Okay? At nagpapasalamat po ako sa mga tagapakinig natin, lalong-lalo na si Malu de Vega na nasa Bacolod, nakikinig po yan. Ano? At si Lulu Nava, nandiyan sa Malabon. Mga talagang nakikinig sa DCGB News Online yan. Kaya nga ako po ay nagtatagalog kasi sila po ay hindi mga Bicolana. Okay? Pero may napangasawa nga niya isang Bicolano. Okay? So, but anyway mga kaibigan, ako ay nagpapasalamat sa mga tagapakinig natin tulad kay Roy, Adag, si Naida, si Alvin, si Maria, si Marian, Barrios, si Melita, and then si Ate Baby sa Manitoni na sa Japan. And then si Sally ng Sorsogon. Marami pa. At marami pang nakikinig sa atin. At ito po talagang ang mahalaga dito, sige lang, gumawa lang tayo. Okay? Ano pa ba ang magagawa natin? Mayroon po tayong magagawa. Okay? So, pwede kayo mag-text sa akin. Pwede kayo mag-contribute ng inyong mga idea sa tanong na ano pa ba ang magagawa natin? Lalong-lalo na sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kasi importante po yan. O kanina actually may tanong ako sa inyo handa ba natin tanggapin ang mga puna na binibigay sa atin, binabato sa atin ng ibang tao para sa ikapaglalago ng ating pagkatao? Handa ba tayo? O sasabihin natin, Father, ayaw ko nga. O ko si Rosa Betis, nakikinig sa Makati City. Thank you very much. Peace, good PM. Okay, yan ang magagawa natin, Rosa. Tayo maging kasangkapan ng kapayapaan. Pero sabi nga ni, how can you be an instrument of peace? Sabi ni Mother Teresa, na santa na ngayon, begin it with your simple smile. Okay, simple smile. Smile nga dyan. Importante mga tugang yan. May mga tao talaga na ang hirap, Hindi makapag-smile. Grabe. Hindi maka-smile. Bakit? Grabe ang smile nila. Ang mahal-mahal, masyadong mahal. Pero, peace begin with me. Sabi nga ni kanta, let there be peace. Yan, begin with me. Okay? Let that peace begin with me. At importante yan, magpuun yan sa satuya through our smile. Okay? So, yan. Ngunyan, ang Ebanghelyo ay manunugod sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 11, talata 20 hanggang 24. Ini po ang lugar na kung saan si Jesus ay nagbisita sa mga lugar na kung saan siya ay gumawa ng mga milagro, nagpahayag. Sabi nga, he did many good things there, but para bang walang balik. Bakit? Bingi ba sila? Alam mo, yan ang problema minsan sa panahon na o sa mga lugar na minsan na sasabi natin na progressive. Okay? Paniwalang-paniwala sila sa gawa ng tao pero hindi sila paniwalang-paniwala sa gawa ng Diyos. At tandaan natin, isang idlat lang ng gawa ng tao,
mawawala yan, mapapara yan. No, tingnan mo mga bagay-bagay na ginawa ng tao tulad ng gusali na napakatayog, napakataas. O, ano nangyari? Oh, wala baga? Oh, sino mag-aakala yung Twin Towers sa New York? Ha? Matutunaw. Ako yung sa ngayon talagang hindi ko hindi ko talaga maisip-isip. Ha? Kaya nag-text okay, hindi, nag-message pala. Merong message si Emelita Perez. Okay, sabi ni Emelita, thank you, Father. Palagi akong nakikinig sa iyo sa mga mensahe mo at napakagandang pakinggan tungkol sa Diyos. Thank you very much. So may tanong ako sa inyo lahat na tagapakinig ko. Pwede yung sagutan ninyo ito. Marami akong tanong na for example, itong tanong na ito. Paano ba natin tinatanggap ang mga puna sa buhay? Okay? Ito ba'y tinitingnan natin as offensive o nakakasakit or ito'y ikakagaling o ikabubuti? Ganon. Do we take it against us or do we take it for us? Yan. Yan importante mga tugang. No? Isang tanong ko niya sa inyo. O sinasabi nga, halimbawa, you did everything na, ginawa mo na lahat. Ginawa mo na talaga lahat. Pero ano nangyari? Wala pa rin eh. Alam mo, sinasabi nga, bakit nga ba talaga sinermo na ni Kristo yung mga taga Corazin, Bethsaida at Capernaum? Bakit nga ba? Bakit nga ba pinagwikaan ni Kristo, or actually the word is tinuligsa? Okay? Tinuligsa ni Jesus. Okay? Actually, pinagsabihan. Kung sasabihin natin na mga medyo mahinahan na salita, pinagsabihan. Kung ikaw pinagsasabihan, okay? O ikaw, nonoy, nene, o minsan magurang, pinagsasabihan ka, ano ang sa imong pakiramdam? No? Ano ba? Bakit nga ba tinuligsa ni Jesus ang Corazin, Bethsaida at Capernaum? Bakit nga ba? Ibinigay rin ng ebanghelyo natin ngayon ang kasagutan. Okay? Alam mo, alam mo sa Bible, nandun na rin ang sagot. Bakit nga ba? Sabi sa Bible, sa ebanghelyo ngayong araw na ito, sapagkat hindi sila nagpanibagong buhay. Okay? Sa kabila ng maraming himala na ginawa ni Jesus para sa kanila. So alam mo, dapat suklian naman natin. Sabi nga dapat suklian natin ang kabaitan, suklian naman natin ng kabaitan. Okay? So, ang paggalang, suklian naman natin ng paggalang. Alam mo, dito sa mundo, talagang may sukli lahat yan. Hindi pwedeng wala. Okay? There is no such thing as free. Okay? Wala. Lahat yan may balik at may sukli. No? Kaya nga, gumawa ka na lang ng kabutihan. Kasi pag gumawa ka ng kabutihan, susuklihan ka ng kabutihan. Yan po yung mahalaga eh. Yan mahalaga. Yan ang talaga sinabi dito sa Ebanghelyo eh. Sapagkat hindi sila nagpanibagong buhay. So talagang ang gusto ng Panginoong Diyos, hindi ba? Change in life. To change for the better. So habang tayo nabubuhay, araw-araw nagkakaroon tayo ng panibagong buhay. Hindi ba? Pero ang panibagong buhay ba natin naaayon talaga sa magandang buhay? Yan. Kaya sana gawin natin yan. Ang mga himala ni Jesus ay naglalayong, maghatid ng kabutihan sa mga tao. Tandaan natin na dapat marunong naman tayong tinatawag nga sa English, reciprocate. Okay? Love that is not reciprocated will never grow. Tandaan natin yan. Kahit na ikaw ay mapagbigay, bigay ka ng bigay,
pero yung binibigyan mo, hindi naman nagsis-reciprocate, ni thank you man lang, hindi marunong, ay hindi talaga mag-grow. Okay? Remember, there must be reciprocation. Reciprocal. Dapat, ibinabalik yan. Ano? Kaya hindi naman talaga dapat, kaya tingnan natin, ang buhay na lang, tingnan mo, inhale, exhale. Hindi lahat na inhale ng inhale. Hindi lang take and take. Dapat may give din. Okay? Sabi nga, thank you very much sa Mariam Brinon, listening po sa inyong spiritual upliftment to inspiring. Also informative. Thank you, Mariam. Okay, importante niya mga tugang talaga sa buhay natin na nagre-reciprocate. Tulad ninyo, ginagawa ninyo, nagre-reciprocate kayo. Narinig ninyo ako, nagre-reciprocate naman kayo by giving me a message of encouragement. So, importante yan mga tugang. No? So, dito, hindi naramdaman ni Jesus yun eh. Hindi naramdaman ni Jesus. Ang nangyari, makasarili kasi. Alam mo, pag materialistic ang tao, makasarili. Tandaan natin, itong tatlong bayan doon sa Galilee, Chorazin, Bethsaida, at Capernaum, tatlong bayan na kung saan very progressive. Nandoon ang center of commerce. Okay? Sila po ay talagang maunlad. At dahil sa sila ay maunlad, para sinasabi nila, hindi, ang kailangan namin pera. Hindi namin kailangan ang Diyos. Talaga? Yun. Kaya nangyari sa kanila, anong nangyari? Ako'y napunta na sa Israel. 10 beses. 11 times na pala. Lately, noong 2015. So, alam mo, napara bagay ni Chorazin, Bethsaida, Capernaum, wala na. Nawara. Alam mo, akala na mga tao, dahil sa gawa ng tao, hindi, alam mo, ang gawa ng tao, mawawala. Pero ang gawa ng Diyos, hindi po mawawala. Talaga mawawala. Kahit sirain ng tao yan, hindi mawawala. Akala nila, itong mundong ito, akala nila magugunaw ang mundo. Dahil sa gusto ng tao, sirain ang mundo, hindi po masisira. Pag nasira ang ginawa ng Diyos, ay mahina. Wala. Hindi po masisira ang gawa ng Diyos. Okay? Hindi po masisira. Kaya nga, mga kaibigan, napakahalaga ito eh. Yung pinapahalagan kasi ng tao, yung gawa ng tao kaysa gawa ng Diyos. Okay? So anyway mga kaibigan, babalik po ang yung lingkod pagkatapos ng paalala. At ang oras natin ngayon ay 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog ka iyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis.
based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Contra Amoy Pawis. May 24-hour Contra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programa ng Marahin na Hapon at ito nandito may tawag tayo. Roy, good afternoon. Yes, kumusta you're on the air? Ganda ng ganda mo kayo, nagtiba ng sa natin, usapan. Iyo nga kasi sabi nga ni, si Jesus nagibo ng kagulping milagro pagkatapos dahil man siya pinansin. Makulog ba gaya? Halimbawa ikaw, nagtabang, nagparatabang ka sa mga tao. Yan. Ang dapat gawin, huwag isusoko ang sarili. Yes. You continue, give until you are hurt. Oh, yan. So, Magagawa pa naman. Sabi nga, God helps those who help themselves. tama yan. Kaya kailangan huwag isusoko ang bandila. Yan, tama yan. Ipalpag mo ang kuwadang hanggang mawala ang alikabok at pumunta ka naman sa ibang lugar. Para man sabi, Roy, ipalpag mo itong malas. Oo. Ibalita, ang sabi nga, ibalita ang maray na balita. Yan. Huwag yung mga masama. Tama yan. Kailangan ang masama itago. Tama yan. Ang problema kasi kan mga ibang tao, pinaglalanda kanila sasabihin, alam mo, ako maraming asawa, ako maraming grabe.
Ano? Kaya Itong kasalanan, pinaglalandakan, sasabihin, ako, kadakol akong kabit. Grabe. So kasalanan dapat itago. Kaya nga, nung nabubuhay pa ang ano ko, ang asawa ko, kwan siya, superintendent ng vision sa Sorsogon. Iyo. Sabi niya, ako ayaw ko ng yumaman ng maraming yaman. Iyo. Yes. Ang gusto ko, yung tama lang na kung gusto mong pumili, may bakat, may ibibili ka. Kung gusto mong pumunta sa lugar, makakapunta ka. Tama yun. Parang, marami kang naisip. Natatakot ka rin sa sarili mo. yun. Insecurities. Yun. Siyempre, gusto mong alagaan ang yaman mo. Kaya natatakot ka na sa sarili mo. Yan. Iyo. Kaya Talaga. pa yung, yung simple lang. Yan. At the same time, di ka gaan nag-worry. Opo. Yan. Thank you very much, Roy, sa imong pag-share, ha? Sige, anytime, pwede kang mag-upload sa Gira-Right, ha? Pag magayon ang signal, may on the air ka kita Gira-Right, ha? Magayon ang sa imong mga naisip, lalo sinasabi mo na magtabang sana. Hindi sana magparabilang kang mga tinabangan ko. Sige lang, kung may magigibo, may gibuhon. Ano? Ano mong yaman na nawawala yan? Tama yan. Pero pag ang yaman sa langit, hindi nawawala. Yan. Kaya sabi nga, mag-impok ng kayamanan sa langit tulad ng pagpapatawad, pagmamahal, paggalang, yung mga spiritual values. Yan nga, sabi ko sa kwan, learn how to forgive. Yan. And you forgiven in heaven by God. O kasi may mga tao talaga na Dahil ko Father, patatawadon iyan. Miski maganda na ako, dahil ko papatawadon. Ang apot ko sa iya, say ka maduman. Mali yan, mali. Oo. Iyo. Kaya ayaw ko makinig pag ganyan mga nagsasalita. Ayaw ko na dyan. Iyo baga. Hapotong ko rin sa imo, halimbawa, nagpalagibo ka ning karahayan sa sarong tawo, pagkatapos na ka mapapansin. Ano? Ano ang gigibuhan mo? Patawanin mo yan. Sabi nga, siguro dahil niya naiintindihan. Sabi mo ni Kristo, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Tama yan. Hindi mo na yung nakakuha si Jesus Christ sa gitna siya. Iyo. Sa cross. Iyo. Sa kaliwa, yung isa sa kanan. Sabi sa kaliwa, kung ikaw talagang Diyos, gawin mo na kung libre mo na ang buhay mo. Tama. Sinaway na hindi ka natatakot sa Diyos. Iya. Gano'n parusahan na walang kasalanan. Tayo dapat parusahan dahil tayo magkasala. Pagkatapos sinabi niya, Panginoon, remember me. Alalahanin mo ako. Sabi na magnanakaw. Ngayon mismo, kasama kita sa paraiso. Ngayon sinasabi, ninakaw niya talaga. Ilang tunay na wag nanakaw. Pati langit, ninanakaw. Tinanggap niya. Siya. Kaya kailangan pagsisi ka sa iyong kasalanan. Yan. Ganyan talaga. Yeah. So, thank you very much, Roy, sa tawag ka, Giraray. Okay. Okay, mga tugang, yan po si Roy Kadag na taga Donsol o Sorsogon. No? Nakalipat nata sa Donsol si Roy, Sorsogon City, Sinda. Tagang nagdadagog pirmi yan. No? So, talagang tama sinabi nga ni Roy na dahil kita maghinayang o dahil kita magsuko, sige lang. Sabi nga niya, actually, sinabi ni Mother Teresa, give till it hurts. Ano? Totoo, masasaktan ka talaga. Pag ikaw ay nagbigay, masasaktan ka talaga. Pero nabalik kahit masaktan ka, pansamantala lang yan. Ano? Sabi nga, may nag-text sa kuya si 811,
Sabi ni 8811. Father Butch, ayon po sa Lord sa Bible, Galatians, hindi maluloko si Lord ng mga mapanggap ngayon na kunwari mabuti sa kapwa pero nagpapayaman noon sa maling paraan. Tama ka. Alam mo, hindi nila madadaya. Hindi nila madadaya ang Panginoon. Talagang hindi nila madadaya yan. Hindi nila madadaog. Kasi ang Diyos mismo talaga ang makapangyarihan. Hindi mo pwede ang tao ang makapangyarihan. Ang tao, gibo sa naman ng Diyos. Gibo sa naman ng Diyos ang tao. Kaya dahil talaga madadaog ang Diyos. Una ninda, madadaog ninda ang Diyos pag sinda marunong na. Alam mo, sa Ebanghelyo nga, sinasabi dito na alam mo, gusto talagang ng Panginoon magkaroon ng panibagong buhay ang mga tao. Kaya gumawa siya ng himala. Kasi yung mga himala na yon makakatulong sa pagbabago. Pero hindi. Alam nyo, ang himala ng Panginoon ay naglalayong maghatid ng kabutihan sa mga tao. Kasama sa layuning ito, ang himukin ang mga tao magbagong buhay. Magayong baga talaga, we are all called to the renewal of our lives. Sabi nga sa Bible, let us be transformed by the renewal of our mind. Sabi ni, basahan ko sa text ni 9261. Sabi nga sa Mateo, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Right ka dyan, correct ka dyan, okay? So sabi nga, only those who persevere will be saved. Yan, yung maliligtas. Kaya yung mga taong nagmamadali o magmamadali ng mayaman ay hindi yan, lalo sa masamang paraan. Hindi sila maliligtas. At dito padagos ko, sa makatuwid, ang mga bagay na ginawa ni Jesus sa panahon ng kanyang misyon ay hindi lamang ang maghatid ng kabutihan panlabas, kundi maging kabutihan na pangkatao. Sa pagkatao talaga. Kasama rito ang kabutihan ng kalooban. Okay? Mapagnilay natin halimbawa ang pagiging mapagmataas ng Kaparnaum. Kaya hindi talaga pwede mapagmataas tayo, mayabang tayo. Alam mo, hindi po maganda yung mayabang. Nagmamataas tayo sa ibang tao, nagmamataas tayo, nagmamayabang tayo sa ibang tao. Hindi po tama yun, maaring maunlad ang panlabas na buhay ng mga taga Kaparnaum sapagat sila po ay negosyante, may pera, pero sabi nga, kahit may pera ka, baka ang pera mong yan na pinagpaguran ay gagastusin mo lang yan sa ospital o sa paglibing. Sayang lang. Pero kung halimbawa yan, ang pera mo ay naggawa mo sa paggawa ng kabutihan, yan ay mahalaga. Okay? So sa panahon yun, subalit salat naman sa kababaang loob at sa pagtalima sa Diyos. Yun. Kaya importante mga tugang ini, ibang tinatawag na pagpapakumbaba pa rin. Okay? So, ang hirap kasi ng mga taong sinasabi namin, hindi namin kailangan ng Diyos Yun, may mga taong ganon. Ay, may minsan na, may narinig ako. Hindi ko kailangan ng Diyos. Ang kailangan ko, Father, pera. O, saan ba nanggagaling ang pera? Di ba sa Diyos? Kung hindi ka bibigyan ng pera ng Diyos, bakit? Hindi ka bibigyan ng buhay, patay ka na, makakapaghanap ka ba ng pera, patay ka na? Saan ba galing ang buhay? Di ba galing sa Diyos? Kaya wag mo sasabihin natin, hindi ko kailangan ng Diyos. May mga taong ganun Father, dahil ko kaipuan ng Diyos. Ang kaipuan ko, trabaho. Father, di ko kaipuan ng Diyos. Ang kaipuan ko, pagkakan. Alam mo, siya nagbibigay ng pagkain, hindi ba Diyos? Yun, nakakalimutan natin to be always at the source. Sabi nga,
ah, ang taong talagang resourceful ay palaging nakatingin sa source. You cannot be resourceful without the source. Okay? So kahit resources, without the source, you cannot have the resources. Kaya mo, sa salita na lang ha. Importante mga tugang yan. Talagang dapat talaga yan. Kaipuhan talaga natin ang Diyos. Minsan may mga tao kaya na pilosopo. Kung kaipuhan pa ng Diyos. Ang kaipuhan ko, ang kwarta. Ang kaipuhan ko, pagkakan. Ang kaipuhan ko, Father, harong. Si Seba nagbibigay niyan. Diba Diyos? Yun. Kaya nga, yan ay mahalaga. Sana pagbutihan natin talaga ang mabuting bagay. Okay? So, mga tugang, kaya talagang anyway, may ka-text po ako, nalungkot ako nang nabasa ko kasi he was pronounced dead last July 1. Kaibigan ko ito, taga Manila. May your father rest in peace na lang. Hindi ba siya nakikinig actually? Yung kaibigan kong ito eh. Okay. So anyway, mamaya i-text ko siya. Naawa ko kasi ayun nga, nag-text lang sa akin, Father, pwede ba makahingi ng ano? So nabigyan ko rin. Pero yun nga, yung pala, sabi ko, kumusta na? Yun. Kaya kaibigan, sabi ni 9261, hindi pwedeng walang Diyos. Papariwara ang buhay natin. Tama ka dyan, 9261. Kaya tingnan mo yung mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Ang buhay nila, mapariwara. Ang buhay nila parang walang kahulugan eh. Ang gulo pa rin. No? Alam mo, kanina may kausap ako, kaibigan ko, matalik kong kaibigan din, nasa sa Bulacan. Sabi niya sa akin, Father, kung mapunta ka dito, bisitahin naman ninyo kami. Sabi ko, sige. At yun nga, na talagang sabi niya, Father, kapit lang tayo sa Diyos. Kapit lang. Alam mo, ito yung mga matatandang magkakapatid na, nagsama-sama sila. Magkasama-sama, magkakapatid, 4 sila. At yun nga, sila sabi nila, Father, ito, ginagawa namin, kumakapit lang kami sa Diyos kasi hindi man talaga kami pinababayaan ng Diyos. Alam mo, itong kaibigan ko ito, talagang nung panahon mayaman talaga sila. Kaya lang, dala ng panahon, talagang nagkaroon ng kaguluhan, nagkahirap-hirap. But anyway, nagsama-sama pa rin sila. Yan ang one thing na makikita ko sa kanila. Sa kabila ng lahat, hindi nila iniwanan ang bawat isa. Alam mo, kaya nga sabi ko na napakaganda yun Sa kabila ng paghihirap, hindi nila iniwanan ang isa't isa. Sila ay nagsasama-sama. At the same time, nagtutulungan at palagi silang nagdarasal. Sabi ni 9261, nag-text ulit siya, nasa kawikaan, ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapahaba ng buhay. Totoo yan. Alam mo, the fear of the Lord is the beginning of understanding. Okay, importante talaga yan. Okay? Masarap mabuhay kung may Diyos ka sa buhay, natatakot kang gumawa ng masama. At totoo yan, sabi 9261. Okay, thank you very much sa mga pinapadala mong messages. Magayon iyan. So, magayon mga tugang, inabot naman tayo ng oras yung pamamaaram. Kaya, ang gusto ko lang iwalat sa inyo mga tugang na sa kabila ng lahat, minsan tayo may pandemya pa rin, may takot pa rin, may paghihirap pa rin. Alam mo, na dito nga talagang kulang ang nag-i-enroll kasi bakit kulang ang nag-i-enroll? Parang wala talagang perang tao ngayon Totoo? Kahit negosyante, wala, matungal. Sabi Father sa akin, isang negosyante, Father, matungal matungal. Talagang mahirap ngayon, hirap. Kaya pati mga bata, hindi makapag-aral dahil talagang wala rin tuition. Pero, alam mo, sige lang, anong magagawa natin? Gawin natin
Actually, yan ang leksyon ngayon sa Ebanghelyo. Ano? Anong magagawa natin sa kabila ng ginawa natin ang lahat? No? Sige pa, kulang pa rin yan. Gawa ka pa rin. Okay? Huwag kang manghina. Huwag kang manghinayang. Sige lang. Okay? Anyway, mga kaibigan, tayo po ay magdasal ng paborito natin dasal, ang dasal ng panalangin kay San Miguel Arcangel. Manalangin muna tayo. Ng ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. So pinawasya ng Diyos na pinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos. Ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So Diyos mabalos po sa inyong gabos, mga tugang na naginanyog ka sa tuyang programang Marhay na Hapon. Sana po kamo ay nadulutan ko ng inspirasyon. Napakusog ko ang sa indong buot na sa kabila ng mga banta ng pananakot o ng pandemya, paghihirap, may magagawa pa rin tayo. May magagawa tayo. Huwag lang natin isuko ang ating pananalig sa Diyos. Hanalig lagi tayo sa Diyos. No? Parang hindi tayo maligalig. No? So, importante mga kaibigan yan. Mahal tayo ng Diyos eh. No? At isipin mo lagi ito huwag mong kakalimutan. Huwag natin kakalimutan ito. Palagi kong sinasabi ito. Every day, God bless me and deliver me from any evil of the day. Every morning, sinasabi ko, Boots, God bless you. Okay? Okay, God bless you. Sabihin mo pangalan mo. At the same time, God will deliver you from any evil. Okay? Ngayon, everybody, kung nagdadawag ka mo sa kuya, sabayin ninyo, sabay-sabay tayo Sana madangog kan mga mga neighbor nindo. Sabihin nindo, ito man talaga nagdadawag kay Father Boots, nagtataram din. Mga broadcaster din kasi kayo. Okay, everybody makinig kayo. Sabay-sabay tayo, sabihin natin, anak ako ng Diyos. Everybody, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos. At ang lahat, magiging maayos. Okay? Thank you very much sa inyo lahat. Okay, magkita-kita ulit tayo bukas, Miyerkules, sa panibago ng programang Marhay na Hapon with Father Boots Mombasi, OP. At sana, nasa maray kayo mong kamugtakan. And may God bless everyone. And here again, Father Boots, by now, sa pansamantala, nagsasabing, bye for now, and I love you. Bye-bye. Mercy, compassion. San ka beyond the great pag-ibig sa dugong Pinoy? Pag-ibigin ang dugo natin. San ka beyond sa pagod putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Para ayon, pag ang kababae